Hi guys! Sa videong ito ay isi-share ko sa inyo ang aking 5 ways kung paano kumita sa iyong Facebook page. So, pagkatapos mong mapanood ang videong ito, ay pwede ka nang kumita ng pera gamit ang iyong Facebook page. Anyway, watch out mo yung number 3 kasi pwede mo itong gawin kahit konti pa lang yung followers mo o kahit wala kang video at wala kang produkto ay pwedeng-pwede ang number 3. So watch out mo yun. But before we start ay i-like mo muna ito at subscribe naman dyan. Thank you! Alright, let's start after this intro. Number 1. Be an influencer or content creator. So kung mahilig kang gumawa ng video or mag-vlog ay pwedeng-pwede kang maging influencer or content creator. Marami nang kumita dito guys, lalong-lalo na nung nag-boom ang Facebook Reel, mas dumami yung gumawa ng video content. Maraming ways to make money as an influencer or content creator. Nakadepende lang yan kung ilan yung Facebook page followers mo. Kung meron ka ng 1,000 followers sa iyong Facebook page, ay pwede ka nang kumita sa pamamagitan ng stars. Mas okay kung meron kang 5,000 followers at na-hit mo ang 60,000 watch minutes, ay pwede ka nang kumita sa in-stream ads. Ang in-stream ads are image or video ads that play before, during, or after your videos that can help you earn money on Facebook. At pwede ka na rin kumita sa live ads and subscriptions kapag meron ka ng 10,000 page followers at na-hit mo ang 600,000 watch minutes. Hindi ko na i-mention yung ads on Reels dito guys kasi sa ngayon is by invitation na lang yung ads on Reels. Anyway, kung gusto mo malaman on how to get more followers sa iyong Facebook page, watch this video guys. Ilalagay ko ang link sa description at sa comment section. Alright, so ating number 1 is kailangan marami kang followers para kumita ka as an influencer or content creator. Pero what if wala akong 1,000 followers sa aking Facebook page? No problem. Let's proceed to number 2. Sell products. Kung meron kang product, either physical product or kahit digital product, ay pwedeng-pwede mo itong i-promote sa iyong Facebook page. Pwede kang gumawa ng mga contents about your product para ma-attract mo yung mga tao na magkaka-interest sa product mo. Para ma-target mo yung right audiences or right customers for your product or for your business, you can do it for free by creating contents related to your products. Pero kung gusto mo ng mabilis na paraan to target them is you can do paid advertisements like Boost Post or Facebook ads. Pero what if wala akong product? That's okay dahil meron tayong number 3. Be an affiliate marketer. The good thing nito guys is pwede ka nang mag-start kahit konti pa lang yung page followers mo. May nakita ka bang ganito while scrolling sa Facebook? Ito yung tinatawag natin na affiliate link. So kapag may nag-click sa link na yan at bumili siya, that means may commission kang matatanggap from 𝗩𝗹𝗶𝗴𝗶. Through this ay pwede mong i-promote ang product from Shopee, Lazada at iba pa. Again, para kumita ka sa affiliate marketing, ay mag-post ka lang ng mga products from Shopee, Lazada at iba pa. Kasi kung consistent ka sa pag-post ng mga affiliate link, the more na mas marami ang mag-click sa affiliate link na pinost mo at bumili sila, ay mas malaki rin ang commission na marireceive mo. Sana all. Anyway, kung gusto mo malaman kung paano mag-sign up sa 𝗩𝗹𝗶𝗴𝗍 at kung paano mag-generate ng link at kumita sa 𝗩𝗹𝗶𝗴𝗍, watch these videos guys. I'll put the links in the description or in the comment section. Click the link after watching this video. Alright, number 4. Sell services. Kung may talent ka or skill na ino-offer, ay pwede mo itong i-promote
sa iyong Facebook page. Halimbawa ay isa kang singer, ay pwede kang mag-create ng Facebook page about your music life. Pwede mong i-upload sa iyong page ang iyong song covers o iyong mga gigs or something related sa iyong life as a singer. At may mga makakakita sa mga video mo at magiging fans mo sila or followers. At sigurado ay merong magme-message sa'yo at i-hire ka nila as event singer or di kaya ay i-recommend ka sa mga kakilala nila. Kasi nga fan mo sila, idolo ka nila, no? So yun, another example, kung meron kang skill sa photography, ay pwede mong i-post ang iyong mga sample photos sa iyong Facebook page about your photography services. At kapag may nag-hire sa'yo as their photographer sa mga events, okay, so pwede mo ring i-post ang mga photos doon, no, sa iyong page para the more na maraming pictures na ipopost mo doon sa iyong photography page at kapag nagustuhan nila ang iyong mga photos, ay for sure magme-message sila sa iyo at mag-start ng mag-ask about your photography rate. And then pag okay, so they will hire you as their photographer. Number 5, be a social media manager. So ang gagawin mo nito is mag-manage ka ng Facebook page ng iyong client. Para darating ka sa puntong ito ay dapat ma-master mo muna ang pag-manage sa iyong sariling Facebook page bago ang page ng iba. Kasi dito is kailangan mo ng experience. Ang dami ng kumita as a social media manager. Lalo na kapag foreigner yung client mo. Kasi dollars ang kitaan. Wow. Pero kung gusto mong mabilis na matuto about social media management, ay may i-recommend akong online course guys about social media management. Tapos na rin ako nag-enroll sa course na to. Napakasulit ng mga online courses nila guys. Para ma-visit mo ang kanilang website ay ilalagay ko ang link sa description. In summary, ito yung 5 ways kung paano kumita sa iyong Facebook page. Number 1 is be an influencer or content creator. Number 2 is sell products. Number 3, be an affiliate marketer. Number 4, sell services. Number 5, be a social media manager. At kung meron ka pang idadagdag na ways kung paano kumita sa iyong Facebook page, feel free to comment below. At kung nakatulong sa iyo ang videong ito, ay huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe. Alright, thanks for watching. God bless and enjoy life. See you next week.